Ayan ba yung kay Margo? Hawakan mo. Tingnan mo na yung manok mo. Tingnan mo yung manok mo. Hindi mo na dyan pula. Lahat yung ako makakay out box na. Wala. Nahanap nila tayo. Ito pa ba si Jerry? Ano natin mo? Nakita kayo natin? Yung pinapapak na nga nila eh. Tawagin mo dyan. Tawagin mo si ate mo dyan. Tawagin mo. Self.
yung tubig. Okay na lang. So ito? So ito? Tingnan ko ah. Ma!